Bike chok. Ha? First ride, hindi mo ron? First ride? Second na diyo. Hindi nyo karon bro. Kayong sunod lagi ko sa panon. Sige. Opat-opat. Oh, tidak mabigla. Alkansi siya. Sige, okay. At least matanon na. Sige, kaming upat ni Kinard. Kamong upat. Sige. Jazzi, Canada. Kinsay nagdag cellphone sa atong upat? Ako. Naka-cellphone. Okay, sa lang, hinay-hinay. Pwede lang takon yung bus para makita yung now. Let's start back, alright. Okay. Okay, larga na. Greetings, bro. God bless you. More energy.
Mustang with the run, bro. Thanks. Right. Ay, palawig pit-pit. Kira, bro? Bro! Okay, bro! Palawig pit-pit, Tom? Ay, palawig pit-pit. Ay, palawig pit-pit, Chok. Ay, paswalo. Kaya ni Juan. Ako lang huwag ni Juan. Bantay. Ay, alag palawig pit-pit. Ay, delikado kayo masyat. Oh. Ay, kumpiyansa. Okay. Nice smokes. Kamay redusikan. O, ibalik na ako. Break siyo. So na upang kita ni Coko. Yang our troubleshoot. The pedal was broken. Ang angle na sa pagpedal. Dito pa? Ha? Danan, ikita ko yung interior eh. Kanan, kanan. Ano maliso rin? Ganda ko na, kalotek.
Imo ako lang kaya chok to ba? Bagay mo imo clearance lang imo ana imo angle. Oh. Dapat take lock to the phone, let them fix it. Let them fix it or let them replace it. Okay. Ako ana. Lisod na, lisod. King ride ni Ron kay na-flat mo nga. Flat na si pedal ni Coko. Back one, back all. Oh, kritik na naman yung sky ko lang. Baon paano eh? Back all, back one. No, mo na yun. So, ano na walking ride. Welcome to the adventures walking ride. At least nakarason mi. Team Lakaw. Adventure sa inyong walking ride run, bro. Nakarason mi yung inubukang pedal. Sila maayo? Sila maayo. Idubol ko na pong dito. Pagkakot ko man sa mas nindot rescue. Sustenas, balik na drinas. Yeah. Go. Yeah, wala walking oh. Walking ride pa. Ride to Oo, walking na guba man ang pedal. Kung yun lang ko kay sabang lang nga makuwat ko na. Gamit mo sa suki ba? Pila ni batche? Pila batche ni mga amigo? Batche ride yung title na nila eh. The Batche ride. Really na Batche ride. Bro, okay na title bro. Batche ride. Okay na. Batche ride alias Rasta. Bakit ko putol rin? Apa dito pala to? Nahan. O ba? Pagkig biyonger na nga giyog young trees nga rin. Sure, video ni ko. Young trees, lang kay young trees. Young trees, young rides. Oh, napay ko ano. Liman eh, mahalo yung cameraman nyo. Liman mo. Nerd. Episode na eh. Okay, very nila sino. Kuhaan do ba ka? Kaya dili ba? Ano ba? Comment ko sa ila. Wala, dili batche sa. Pili ko bro, pila ko sa. Ano ba rin ko? Gusto bitaw ko? Wala na ko tayo. Warm up it. Pwede ka man. Oras. Kuan na, Saka lagi dito sa May ko to bridge. Yung ako
Paano? Nerd. Yung gano'n nerd. Bridge. Ano ba? Bridge? Oo, lang. Parang mga ito dito. Pag-tut ko na. Ito lang ba? Hindi na mulkwat. Bro, kaya na ka to, bridge? Kaya na ka na. Oh. Ato sa bridge. Alright, let's go. Kaya Chok. Alright pa Chok? Thumbs mark ko na Chok. Alright. Kinards. Alright, may Kinards oh. Kuya, mas Crist, no? Nagkuhan nga rin. Gabal manong kuhan. Yata! Alright. Okay. Right. Mikol! Hi. Go up, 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 up. Just stop. Okay, we'll wait for you. Balik ka, balik. Kita mo up, kaya? Manipis na ride, okay. Kapoy-kapoy agad. Exhausted. Push to the limit, my friend. Push to the limit there. So, this is the road going. Mikol? Ay, sa kalit. Maju mo inaw. Awan din mo ba nakop? Ako lang. Sa bike lang gid. Push the limit na ka bro? Kaya, ha? Oo, wala na. Balikan. Basta di lang dyan, wala to. Kisa na may nilakaw nga to ron. Pupuli, ano lang siguro? Hello ko sa mga subscriber bro. Okay, subscribe and like the channel.
dito. Toy, straight dito. Pwede na dito. 4 weeks pa na. Why? Wala nang malamig. Hindi na yung driving. Kapag yung driving. Kabali. May naghuwat pa. Balik. Hindi na kaya. Undang. Natulog ito ni undang break. Dagat-dagat mo taog man, Crist. Oo, dito din ako. Dagat-dagat mo taog nga. Dagat. Oo. Tapos hanap ko ninyo. Lechon ride? Lechon ride. Ay, lechon ride. Duha girl. Pagbalik na mo sa ito, ano, standard ito. Nawagtang man kulot. Hindi ko ana ba? Nawal man kulot. Hulong lang ko eh. Kapoy padung ya. Nawagtang na sila padayon. Girl, hindi. O si girl ano. Kasunod ang kulot. Yung usik yung pedal ninyo. Paspas na yung seatbelt. Paspas ko, balag sakit. Puro anak-anak tuloy. Buto mo tuloy. Sakit eh, sakit na. Frustrate yung dagat dili kit. Di amin ang inyong banda. Ano gamay ano ili na gikan. Tapos hindi gang hindi. Kapag mas oh. Paasa ito nga tayo. Tapos di ka kayo. Kasi gamit mo ng gando. Sana? Chok, we enjoy with us. Chok usah ka chok? Kira chok? Ikog parang dapat kondang na may. Undang na. So yung experience nga to chok? What's your experience there chok? Ha? Silo ha? Very easy ra chok? It's okay. Mo magina ko the reward. Di ba ito gitrayan to? Ako betong gisuwayan. Hindi, di pa na ako pwede biyaan sila doon. Saka man mo no? Oh. Saka mo, saka. Sige, saan ka? Maura siguro to. Ha? Wait. Ano gayon, mag 2 or 3 kilometer to. Oh, ganun. Doon lagi kayo? 8 or 9 man ang ketom yan, 50%. Ang ketom yan, 8 months or 9. Di ka na ito nga ito. Ito kayo. Ano? Hindi ka sa kama ba? Tubig ninyo, pa-refill mo sa tubig. Pag ninyo niya. Mag-vista ride na ka. Mga kabli. Napubalik. At the Vista, kuhan, warm up. Sunod ang after sa warm up, night ride, Alta Vista warm up. Ang tabis na warm up sa sunod ha, para balikod na ni. So mag Alta Vista warm up. Oh, dara si ko ano? Oh, dara si. Alright! At si chicken oh. Sige sa daan no? Sana pinag-focus sa daan. Turbo ka. Turbo sa daan eh. Di mo mag-ianad. Okay, Doc? Gusto mong ride bro sa Manipis? Dinner bro. Dinner. Gusto mong ride jokes? Enjoy jokes? Dinirap yung kasagpuan ba? Mainit. Arang-arang matungkit kung kita ka sa baghilasan man. Ano naman?
Ano? Ano mo? Kina? Nagkasataw ni mo lagi ka? Ragoy ka umanan ba? Sunod, mag-Alta Vista warm-up sunod. Tops, ayaw, Ricky na Tops sakit, pang-pang ba ito? Di ba 10 times a day ang Vista eh? That's yan. Lando nga oh. Let's go na good. Challenge ang Mikol. Asa? Isa. Isa? Kapag. Punta man ang pala sa bala na. Tops, marok din. Ganit ka po ito. 10 Alta Vista ride in 1 month, tila in 1 day. Dapat.